Hey, this is Jezza from Home Base Chronicles. Welcome to my channel. Today, mag-visit ta og cellphone store dito sa Cagayan de Oro. Balik ta sa Limketkai. I love Limketkai. Baka naman. Anyway, so we're going to buy a phone today. And kanina cellphone is medyo dugay na siya sa industry. So we'll see what's up aning a phone, and if user mo aning a phone, make sure that you like the video, make a comment, kung unsay comment niyo aning phone, and I'll see you later sa Kitkai. Bye. Hello, good afternoon. It's Sir Reyclift Palacio, specialist sa VIVO. Guys, order guys is parang guys. Jelly case, tapos one chart. Actually guys, i-launch si VIVO Y20i ako lang September 14, 2020. So ako on guys sa sunod. Then guys, ano po siya? So guys, wala lang sa boxes. It's because speed is fast. Same sa Oppo. Then guys, ang iyang version guys is Android 10. So sa mga phone, browse na yun. So guys, ang naka-advantage sa new phone guys, ang iyong performance is pwede sa mayani. So gusto mo ka na try ko ng witness, pwede sa makaya. So open ka video. Tapos, pag-gamit ito sa screen guys, upload ito niyo. Tapos, pagpukla ka Facebook. Shut up and take my money! So, pwede na siya ma-try ko multitasking. Three fingers up. Pwede ka mag-message or gusto ka mag-video video o mag-crew na. This same time guys, ang iyong battery is 5,000 mAh. So, kung malubat siya, yung stop data is 5 hours. Then, kung text of tower block is yung nakatsara ko sa inyo guys, is pwede siya magamitan ng USB keys na napod sa iyo, OTG key. And pwede siya magamit po sa smart TV, pinapod sa smart phone. Ang yung CPU is Snapdragon. So, Snapdragon guys, sa gilis, para sa pang-ipidins mo sa galan. May nag-advantage sa CPU mo Snapdragon. At ay advantage mo sa ubang CPU, mas gawang ito ang Snapdragon. Being honest lang sa then nakatsara pa with guys, ayan ang camera guys. Dito guys, ang among camera. Yan yung quality. Actually guys, sa barat po sa price pero ayan yung quality camera. Ayan yung guys. Oh. Yan ang sa power ng camera. Guys. Silin for na rin pag ini guys sa kamo mga guys, mga doon. See? Then guys, itong cellphone guys is naka 1 year warranty, 15 days replacement, tapos lifetime service. And may nakatsara sa amin guys, Ang ato ring warranty ma'am is
Importante gid siya nga madili walahon kay mo ning kapangitaw na mo, then pag mawala po ning atong warranty card, sa mawala po imong lifetime service of 15 days nga replacement. Remind lang guys, i-keep ni guys, i-gamit kini sa tuwa. Okay, salamat. Head of charge sir. So nag-charge. So si Vivo sir, di ubang phone sir, bantayan pa nimo kani sir, dili na sir, nasa siya tawag smart temperature. Pag ma-full sir, automatic na siya mo panong ra niya. Hindi na siya mo-drive charging. Pwede na sir, kaya may smart temperature na ba sir. Yan, nag-advantage pag sa Y20i na mo sir, is ang yung glass po yun sir. Gorilla glass na po dyan. Yes sir, yan na sa kalibong sa po dyan.